Magandang umaga po sa inyo lahat. May isi-share po ko sa inyo kung halimbawa nakagat po kayo ng aso, pusa, ano po makamandag dyan. Ah, ah, 10 sign na may rabies infection ka ng kagat ng aso at pusa. Ito importante po na ating malaman kung halimbawa nakagat po kayo ng mga ganitong usapin na aso, pusa. Dapat wag nyo na pong hintayin na habang tumatagal po at dumadaan po yung oras, dapat po ay i-kuhan po natin sa may nakakaalam po ng mga kamandag, mga ang una po ang gagawin po natin pag ganitong nakagat po ng pusa, aso ay huwag mo nating sabunin. Ang gawin natin po ay kumuha tayo ng maligamgam na tubig, tapos punasan po natin yung paligid ng nakagat at kumuha po tayo ng bawang ng isang butil. Tapos hatiin natin po yun, tapos ikuskus po doon sa may nakagat ng kuskus sa nakagat ng aso, pusa. Yan. Tapos unang proseso po yun yung bawang. Tapos nung pangalawa po, makikita nyo po yun kung halimbawa yung yung kagat po ay medyo itim-itim po yun, kasi pag may itim-itim po yun, may ibig sabihin yun may kamandag po yun. Ang kamandag po kasi ay itim-itim po, na hindi katulad ng normal na dugo na pula-pula ang dugo natin pag normal po. Pero yung nakagat po, alam nyo po agad kasi yung dugo po parang itim-itim po. Yun ang ibig sabihin ng kamandag po yun. Ayun po, kuskusin po ng bawang. Tapos kung medyo po, itapon yung bawang. Tapos kumuha naman po kayo ng papaya. Alam mo yung papaya, yung maliit na papaya, hiwain po nyo. Tapos yun na ikuskus po nyo. Habang kinukuskus po nyo yun, kinukuhan po niya yung kinukuhan po yung kamandag. Tapos pag alam yung nakukuha na po, hiwain nyo na naman po, panibagong hiwa po yung sa papaya. Tapos iskukus nyo na po naman po yun. Lumalabas po yung dugo po yun, lumalabas. Pagtyaga-tyagaan lang po na kasi makirot po yun kuskus na ikuskus. Huwag nyo pong idin masyado. Tapos pag na naman, hiwain nyo na naman po, palitan nyo naman po. Makikita nyo po paunti-unti pong yung dugo ay mawawala po, yung kamandag ng kagat ng aso, pusa. Kung gusto po, ituturo ko po sa inyo yung isusunod ko pong ituturo po sa inyo yung pang sa kamandag, para kahit na hindi mo na pa doktor, kasi nagamit ko na po yun. Marami na akong pinagamitan po yun na orasyon sa kamandag ng kagat ng aso, pusa, ahas, kahit ano po yun. Number 1 po yun. Ituturo ko po sa inyo wag tapos kumuha. Ang ikukuhan ko muna sa inyo yung 10 sign na may rabies infection ng kagat ng aso at pusa. Ang una pong sign po ay nilalagnat ka ilang oras o araw ka nakagat. Sa pangalawa po, palaging masakit ang ulo mo. Tapos pangatlo, pananakit sa bahaging kinagat ng aso o pusa. At sa pang-apat po, pamamanhid sa parteng kinagatan ng aso, pusa. At sa panglima po, deliryo o pagninginig ng katawan. Sa pang-anim, pamumulikat ng kalamnan. At sa pang-pito, kapag lumala na, takot ka sa tubig. At yung pang-walo, kapag malala na ay takot ka sa ilaw o nasisilaw ka. At sa pang-siyam, magiging nervyoso ka at hindi mapapakali. Sa pang-10, makakaranas ka ng nervyos.
dapat po yung may ganitong sinyalis po na aking binahagi ay huwag matakot sa, kasi ito yung halimbawa yung itong 10 sign na binabahagi ko sa inyo ay pag hindi nyo po naagapan po ito ay lalala po ng lalala at pupunta po sa pwedeng ikamatay o pwedeng mapapaliw po yung isang tao. Kapag yung aso na, halimbawa aso pusa na nakagat ay ikot ang ikot po yan, ibig sabihin po yun, nababaliw na po yung aso, nababaliw na po yung pusa, pati ikaw mababaliw na po na kaya dapat po nyo malaman po ay dapat pag ganitong may nangyari sa halimbawa may pera po kayo na itakbo nyo na agad sa doktor para madaling malunasan. Pero ibabagi ko po sa inyo yung orasyon sa kagat ng asa, kamandag, aso, pusa, para kahit hindi na po kayo pumunta sa doktor. Number 1 po yun na isusunod ko po yun, yung orasyon na yun. Kaya pakatandaan nyo po na binabagi ko po dito yung 10 sign na rabies infection ng aso at pusa para malaman nyo po at alam nyo po yung gagawin nyo. Ang unang proseso po dito, yung sinabi ko na mag-iwa kayo ng bawang tapos ikuskus nyo sa sugat. Tapos pagkatapos nyo palang ikuskus ng itapon nyo yung bawang, tapos isunod po yung maliit na papaya, yung di pa lumalaki basta maliit, yun ang gawin nyo, ikuskus nyo na ikuskus. Tapos kung alam nyo na po na medyo yung dugo ay luminaw na po, pwede nyo yung sabunin po nyo ng yung sabon na Safeguard, maganda po yung Safeguard. Yun, maraming salamat po, sana po nagustuhan po yung waliwanag ko po, at sana po wag kalimut mag-like, mag-subscribe, mag-like, share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Ibabagi ko po sa inyo yung sa kamandag para alam niyo po, kahit saan man kayo malayo po kayo sa doktor, malayo po kayo sa mga albularyo, malayo po kayo sa lahat, nasa gitna po kayo ng para malaman nyo at i-share po nyo sa iba para makatulong po. Dito po kasi sinishare ko po lahat po sa inyo para makatulong po at matulungan nyo rin po ako. Sana po kayo na po ang maghusga kung talaga nagpapakita po ako sa inyo para sabihin nyo na hindi ako naglalaro-laro dito sa YouTube channel. Nandito po ako para tumulong at humingi ng tulong sa inyo. Sana po tangkilikin nyo palagi aking YouTube channel. Maraming salamat. At malala ko lang po sa inyo, dapat pag kuman po ako ng ganitong video ay isa-isip po nyo at isulat po nyo sa papel para alam nyo po. Kaya kung po ginagawa po ito na sinusulat ko po, ito po sa libreta ko po ito na, tapos sinusulat ko po sa notebook para nyo po, para maintindihan po ninyo. Maraming salamat po. Nandito po yung 10 signs. Yan po ang 10 sign na pag nakagat po kayo ng
Yan po ang 10 signs na para alam nyo po ang gagawin nyo po. Maraming salamat po. Kasi po dito ay nung una po gusto ko na po ipalalalang ko lang po. Gusto ko pong YouTube channel dati. Ay hindi ko po marunong mag YouTube channel. Kaya ang nagturo po sa akin yung bata po, apo ko, yung nagturo po sa akin. Kasi yung una pong panahon natin ay hindi tayo marunong dyan sa mga kasi yung cellphone po natin una yung di pindot lang po. At yung mga bata ngayon marurunong na kahit na kamumulat pa lang alam na nila kagad kasi sanay sila sa high-tech na ngayon. Ang iiwan ko lang po sa inyo ay yung namili po kasi ako na ano pong iikukan ko para makatulong ka ako. Yung pagkukan ako ng mga mutya o yung sa panggagamot na lang po para makatulong po. Ang pinili ko po ito yung sa pagbabahagi po ng mga orasyon. Pero sa may mutya po ako na marami akong mutya na ikukan po sana iba-vlog ko po ito ang pinili ko po na i-share po yung orasyon para makatulong po sa mga mararami na ating kababayan na para magamit po nila sa araw-araw kasi marami na po ngayon na ngayon na nagtuturo pero kunti po yung mga kalaman ng iba na ikukuha nila babahagi. Ako parami pa ako ibabahagi sa inyo na di sa pag-aano matagal po na pong sanang ginawa to kaso di po ako marunong sa gumawa po ng channel na kaya pasensya na po kayo kung halimbawa may nasabi po ako sa inyo na medyo pasensya na po kayo, umingi po ako ng basbas po sa Diyos ang mga panyalan na tawarin po ako at tawarin po kayo. Maraming salamat po at huwag kayong mag-alala na ito ay sulit na mga orasyon ng binabagi ko sa inyo kaya tiwala lang po sa ating sarili at mag-focus po tayo. Maraming salamat. At huwag makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share para updated po tayo palagi sa ating YouTube channel. Maraming salamat.